Hello, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. At ngayon, ipapakita natin ang winner natin na nabunot kanina sa live natin sa raffle. At congratulations sa inyong lahat. Ito yung pangalan nyo lahat, yung nabunot kanina. Sa mga hindi nakakita ng live natin, comment na lang kayo dito o mag-message po kayo sa messenger natin sa inbox. Makikita po lahat doon yung mga chat nyo pag nag-chat kayo para mabigay sa inyo yung premyo nyo, yung nabunot kanina. Ngayon, banggitin ko lang muli dito sa video na to lahat ng nabunot kanina. And congratulations, simulan na natin. Unang nabunot sina Sin Will. Congratulations kay Sin Will. Congratulations sa kanya sa yung first bunot. Congratulations sa iyo, Sin Will. Mag-PM ka na lang po dito sa inbox natin. Okay? Siya yung unang bunot. Pangalawang bunot, sina Rim Imban, congratulations din sa iyo. Ikaw ang pangalawang bunot. Okay, mag-PM ka na lang po dito sa message natin and congratulations muli. Pangatlong bunot, sina Yana Leylin Perez Pareha. Congratulations sa iyo, Yana Leylin Perez Pareha. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pangatlong bunot na makatanggap na 50 pesos load. Congratulations muli. Okay. Pang-apat na tayo. Pang-apat na bunot. Congratulations din sa iyo, Mayas. Ikaw ang pang-apat na bunot. Congratulations din sa iyo. Mag-PM ka na lang po dito sa inbox natin para matanggap mo ang iyong premyo and congratulations muli. Panglimang bunot, sina Hamia B. Salahuddin. Ikaw ang panglimang bunot. Congratulations sa iyo, Hamia B. Salahuddin. Ikaw ang panglimang bunot. Congratulations muli. Okay, good luck. Pang-anim na bunot, Rosalie Vergara. Congratulations kay Rosalie Vergara. Kinakabahan ako eh. Akala ko, nabalik yung upuan ko. Rosalie Vergara, congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-anim na bunot. And congrats muli. Pang-pito, sina Gemar ng puso ko. Ikaw ang pang-pito na bunot. Gemar ng puso ko. Mag-PM ka na lang po dito sa message natin, Gemar ng puso ko. Congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-pito na bunot, Gemar. At ito, pang-walo na nabunot natin, si Papa Sem. Papa Sem, congratulations sa iyo. Mag-PM ka na lang dito. Ikaw ang pang-walo na bunot sa raffle natin kanina na 50 pesos load. Congratulations sa iyo. Mag-PM ka na lang pag nakita mo itong video na to. Mag-comment ka or mag-message ka sa inbox natin. Congratulations sa iyo, Papa Sem. Ikaw ang pang-walo. At pang-siyam, sina Suraida Jaafar. Congratulations sa iyo, Suraida Jaafar. Ikaw ang pang-siyam na bunot. Congratulations sa iyo. Mag-PM ka na lang sa messenger natin, sa message natin, at saka mag-comment ka na lang dito. Suraida Jaafar, congratulations. Pang-siyam ka. At ang pang-sampu, itong nabunot natin na last, si Al-Bakit Rasma Saad Farhan. Congratulations sa iyo, Al-Bakit Rasma Saad Farhan, congratulations sa iyo. Ikaw ang pang-sampu. So ngayon, tapos na yung 10 na raffle natin na nabunot. Congratulations sa iyo sa inyo 10. At huwag na lang po kalimutan na mag-follow dito sa page natin para tuloy-tuloy yung laro natin na masaya tayo gabi-gabi. At saka huwag na lang po kalimutan yung my YouTube channel. May YouTube channel po ako. Please subscribe po my channel. Same din. Nilagay ko na lang po dito sa taas yung link ng channel ko. Okay, magandang gabi sa inyong lahat. Dito na muna magtatapos. Huwag na lang po kalimutan sa Friday, may raffle din tayo. Doon din kayo nag-comment. Doon ko rin kinuha lahat yung comment nyo sa lahat ng sasali. Ganon din po ang ginawa, #BoyMalasa. Yun lang po. Okay, magandang gabi sa inyong lahat.